Maghaharap na ang dalawang kupunan na parehong nanalo sa kanilang unang laban sa pagsisimula ng conference. Ang Cherry Tigo Crossover at Signal HD Spiker sa Premier Volleyball League Reinforced Conference sa Fieldsports Arena sa Sabado, October 15. Sino kaya sa dalawang kupunan ang makapagbibigay ng magandang laro at makakapasok sa next round? Pero bago pa man ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please like and subscribe at pag-spike na rin sa bell button para laging updated sa mga volleyball ganap. Ang head coach ng crossover na si Clarence Esteban ay walang inaasahan sa kanyang kupunan kundi isang mahigpit na laban sa kanilang alas 5:30 face-off. Dahil sa ipinakita ng dalawang kupunan, ang Signal at Cherry Tigo ay naghahanda na para sa matinding tunggalian ng bagsik at diskarte sa kanilang bakbakan ngayong araw. Para sa solo lead na nagtapos ng puno ng aksyon sa unang linggo ng Premier Volleyball League Reinforced Conference Elimination sa Fieldsports Arena. Ipinagkibit balikat lang ng HD Spikers ang maagang pakikipaglaban at isinara ang unang laban kontra sa Akari Chargers sa 4 na set noong nakaraang Sabado ng season-ending conference ng Liga na inorganisa ng Sports Vision habang tinalo naman ng crossover ang Efto Logistic Cargo Movers sa 3 set nitong Martes. Habang ang import ng Signal na si Tyberry Ria ay nagpasiklab ng kanyang top form na umiscore ng 20 points kabilang ang 17 attacks at gumawa ng 9 excellent digs sa kanyang debut sa liga. Ang reinforcement naman ng crossover na si Jelena Trivijovic ay inaasahang magiging malakas na kasunod ng 6 points sa unang pagkakataon. Pahayag naman ni Coach Clarence Esteban, ang import na si Jelena Trivijovic ay nag-a-adjust pa sa local brand of play. Pero at least nakukuha na niya ang rhythm dahan-dahan sa laban nila sa F2 Logistics. Gayunpaman, sa limited na score na binigay ng import, bumawi naman ito sa pamamagitan ng pagkuha ng 7 excellent digs at 10 excellent reception. Nag-step up din ang kanyang mga inaasahang magbibigay anghang sa kanyang kupunan. Ang season skipper at campaigner na si Maylin Paat ay nagbigay ng 16 points. Si EJ Laure naman ay naghatid ng 11 points kabilang ang clutch hits. Habang si Nakarandang Baliton, ang setter na si Jasmine Nabor ay nagsanib pwersa para sa 15 points para sa inaugural Pro League Champions. Ilalaban ng kupunan Cherry Tigo sa solidong HD Spiker sa kanilang alas 5:30 ng hapon na face-off. Saad ni Coach Esteban, ang kailangan lang talaga nila ay ang mag-focus. With God's grace, if we keep on winning, it will have a big impact on the team. Giit ni Coach Clarence para sa kanyang kupunan. Nasa proseso pa rin naman ang Cherry Tigo na muling itatayo ang kanilang kupunan. Ang pagkapanalo nila sa nakaraang laban ay isang dagdag na kumpiyansa para sa kanila. Kung patuloy nilang makukuha ang magagandang form, system at result, ngunit ang Signal ay masigasig din na makapasok sa 2-0 winning sa unang bahagi ng round robin elimination sa 9 na kupunan. Kahit na alam naman ni Coach Shaq de los Santos na malayo pa sila sa pag-abot sa pinakamataas na forma. Saad naman ni Coach Shaq na marami pa silang dapat pagbutihan, marami pa silang dapat gawin, lubos kaming nagpapasalamat sa panalo na kanilang natatamasa, gayunpaman ay para sa kanya ay hindi pa ito masyadong magandang laro para sa kupunan. Ngunit marami silang natutunan sa bawat laban, kaya't aasahan pa rin na maghahanda ang HD Spikers sa mga susunod na laro. Ang Signal ay nabawasan ng middle blocker na si Rere Meneses at Jerry Lee Malabanan dahil sa kanilang knee injury, habang ang mga veteranong sina Rachel Andakis at Cez Molina ay nakita lamang ang aksyon sa first at second set. Ngunit sina Chay Troncoso at Angeli Araneta ang bumangon sa hamon habang ang playmaker na si Jel Cayuna ay nasa kanyang mga high performance na nakagawa ng 23 excellent sets. At may 5 points pa.
Samantala, magsasabunutan naman ang UAI Army at Akari sa alas 2:30 ng hapon. Magbubukas ang dalawang kupunan ngayong araw. Bawat isa ay naghahangad na maiwasan ang pagbagsak ng 0-2 loss sa single round robin elim sa siyam na kupunan. Nahulog ang Lady Troopers sa mabigat na 5-set na kabiguan kontra sa PLDT High Speed Hitters. Ngunit, inaasahang pagaganahin ng kupunan ang kanilang pagiging veterano laban sa mga rookie team upang makakuha ng unang panalo laban sa mga Power Chargers. Masusubukan ang floor defense ng Akari dahil sa mga smart move na pwedeng ibigay ng mga veterano. At sa mga naghahanap ng channel para panoorin ang laban, ang mga laro ay ipinapalabas tuwing Martes, Huwebes at Sabado sa One Sports, One Sports Plus, Signal Play at Smart Giga Play. Pero para sa mas madaling access ay pumunta na lang sa pvl.ph para sa live streaming. Jack Lugar, una-una Jack, congratulations sa inyo sa unang panalo ni this conference. It's great to get everything. Ano yung naging success? So that's it. Thanks for supporting this channel and please don't forget to like and subscribe and spike the notification bell para laging updated sa mga valuable ganap. And thanks for watching.